Iniurong ng isang buwan ang pagpapatupad ng No RFID, No Balance, No Entry policy ng Toll Regulatory Board na nakatakda sanang ipatupad sa darating na August 31. Ito'y bilang pagtalima sa hiling ng Department of Transportation na mabigyan ng sapat na panahon ang mga toll operator na gawing pulido ang sistema at palakasin pa ang kanilang information campaign para naman makapag-comply ang mga gumagamit ng tollway sa bagong guidelines. Nagbigay po ng direktiba ang aming kalihim Department of Transportation na si Secretary Jaime Bautista na chairman din po ng aming tanggapan ng Toll Regulatory Board at ang po niya ipagpaliban muna ang implementasyon ng ating bagong guidelines sa expressway to October 1, Ma'am Jen, no? Instead of August 31, sa October 1 na po na lang muna ipatupad. Nito lamang August 1 nang pirmahan ang Joint Memorandum Circular o JMC 2024-01 ni DOTR Secretary Jaime Bautista kasama ang Land Transportation Office at executives ng TRB. Nakasaad sa JMC na papatawan ng penalty ang mga driver na dadaan sa RFID ETC lanes na walang sticker o kulang ang balance. Nilinaw naman ni Julius Corpus, tagapagsalita ng TRB, na makakapasok pa rin sa tollway sa mga wala pang RFID dahil ay pwede pa rin po tayong tumanggap ng cash payment sa ating mga expressways. Kaya po makikiusap kami yung wala pang RFID, dumaan lamang po dun sa lane designated for them na kung saan sila pwedeng magbayad ng cash. Pero dagdag ni Corpus, hindi na rin daw magtatagal ang cash lane dahil nakatakda na rin ipatupad ang cashless o contactless transaction sa mga expressway. Target time po siya nandiyan is October 31 bakit po sa ating timeline na binigay ng ating mga pamunuan. Subalit hanggat hindi po nagiging official yan na hindi po namin masasabing final na yung sakdang din. Yun po ang target. Samantala, simula October 1, pagmumultahin na ang mga lalabag sa polisiya na No RFID, No Balance, No Entry policy. Para sa mga motoristang papasok sa ETC lane na walang RFID, magmumulta ng 1,000 pesos sa first offense, 2,000 pesos sa second offense, at 5,000 pesos para sa subsequent offenses. 500 pesos naman ay ipapataw para sa mga driver na mag-e-exit sa expressway na may insufficient balance, 1,000 pesos sa ikalawang offense, habang 2,500 pesos para sa subsequent offenses. May kaakibat na penalty din sa mga gumagamit naman ng fake o tampered na RFID device na papasok at lalabas ng expressways. Nauna nang sinabi ng TRB na nasa 9% lamang ang mga motorista na nasasangkot sa mga RFID-related violations na siya ring nagiging sanhi ng pagbagal sa pila sa mga toll plaza. Kahit po natin sila muli. Sana po mas pakapinaki ng RFID at kung sakasakali man may RFID na kayo, naman po bago kayo pumasok ng expressway, i-check nyo lamang kung mabuti kung meron pa kayong sapat na load. Meron naman pong mga applications, meron naman pong statement of account na mahihinig sa provider, o kaya makikita nyo naman po sa mga toll care indicator na mayroon na rin pong yung iba meron na rin, kung may load pa kayo o wala. Dagdag pa ni Corpus, patuloy daw ang ginagawang improvements ng mga toll operator upang mas mabilis, maayos at komportable ang transaksyon sa mga toll plaza. Magkakaiba naman ang reaksyon ng ating mga kababayan hinggil sa nasabing pulisiya. Mas maganda yung RFID na para diretso na. Para wala nang ka-traffic. Para hindi na tayo nabala, diretso lang biyahe. Pabor ho, gumamit ng RFID tapos tanggalin yung cash lane. Para iwas na rin yung mahabang pila. Pabor ako para ang mga pasahero natin dire-diretso lang. Hindi na kailangan magbayad pa. At mas mapapabilis ang biyahe kung RFID na ang gamit ng lahat. At dapat lahat laging updated yung load. Kasi kawawa yung mga walang RFID. Tsaka yung iba, nakikipag-drive lang. Paano silang kukuha ng RFID? Jennifer Sanenga, CLTV 36 News.